mga kabay, custom works sa Facebook. Puro SSX pa lang yung nagagawa ko, SSX 200, 150. Kasi yun pa lang yung mga available ko na hulmahan. Pero abang-abang lang, magantay lang kayo kasi mag-isa lang ako magawa. So, ang next ko na gagawin, ito, yung Rusing SSX na rare na siya, first gen na blue, black color. Wala na kasi na ito ngayon. So, yun, from Tuba Benguet pa tong motor na to. So, yan siya. Yan. Para, ano, malaman nyo kung ano yung itsura niya ng before. Then, after ilang days, alaman natin kung ano na itsura niya. Nabaklas ko na, ayan, nabaklas ko na yung mga bearings. Kaya lang, masyadong madaming putik, kaya kailangan kong sabunan muna at hugasan. Ayan, ayan, nabaklas ko na lahat. Tapos tanggalin ko yung mga, ano niya, lumang legal stickers. Tapos, linisan ko yung mga ano niya, kasi kapag may oil linig, kakapit yung pintura, mahirap yun. So, bali yun, ayan, update ko na lang ulit. Power, V2. Ng paggagawa ng SSX to blue. Ayan. Nakapaklas na siya. Gagawin ko ngayon, babaklas na ako ng mga decals yan. Para nalihan na rin saka masilya yung mga butas-butas. So, ayan. Gagawin ko naman ngayon, install ko na yung custom bracket doon, pero bago yun may puputulin lang muna ako rito sa stock frame. Itong house yung bakal na to, para hindi siya yung store po sa tail tidy. So, wala naman actually na silbi na to kasi tinanggalan natin yung stock na ano niya, pero wala tayong babaguhin sa mismong frame para mapanatili pa rin yung tibay niya 100%. So, ayan. So, bali ngayon naman, nakakabit ko na yung bracket niya. Ang gagawin ko naman is, i-fitting ko na tong modified tail. Full modified tail na same. Ayan. Para maano natin yung mga butas niya, kung ano yung mga kailangan pa, para fit na fit talaga siya, no? So yan, update lang. Nagawa ko na. Okay. Nailagay ko na siya. Ayan. Fitting ko na siya. Sa likod. Okay. Ayan o. Tapos, naalihan na rin yung mga side bearings. Ayan. Tapos, ang gagawin ko naman ngayon is yung custom head cowl. Ayan. Ayan o. Yung custom head cowl. At yung tire hugger. Ayan. So, ayan. Power. So, ayan. November 1 ngayon, holiday, pero gagawa pa rin ako kasi medyo marami-rami pa yung mga nakapila na pending. So, ayan. Update lang dito kay Blue. Ayan. Nagawa ko na siya ng nabuwan ko na siya ng custom head cowl. Okay, mamaya yung puputasan kayo sa mata niyan. Tapos ito, nasa ulmahan pa yung tire hugger niya. Yun, ginagawa ko na yung tire hugger niya kasi yun ang paggawa niya, yung modified tail, tire hugger, at saka yung custom head cowl. Okay, na puro gawa sa motorbike. Tapos repaint yun. Simulan ko na para makarami-rami. Aware.
cutting ko na siya. Yung mga excess niya. Ayan, yung custom head cowl. Tapos itong ano, tire rugger, ayan, nakarating ko na rin. Tapos ang gagawin ko ngayon dito, titiktikin ko yung mga ampaw para hindi siya maging problema sa susunod na sa katagalan. Saka para syempre quality maribay, kailangan i-check ko muna yung mga rugger. Kasi kagaya niyan, ayan, tiniktik ko kanina. But the rest, okay na. Linis, liha. Liliyahin ko na muna yan. Tapos, para matanggal din yung mga wax niya. Kasi hindi didikit yung masigla dyan, no? Tapos, sinasabay ko na rin yan. Yung tape. Maglalagay ng masigla. Para kuminis na. Then, pwede na sa primer. Pero, medyo matagal-tagal pa yun. So, trabahan muna tayo. Update ulit dito kay Blue. Ayan. Nadala ko na siya dun sa pagawaan kasi yung tagas ng ano niya ng makina niya pinaayos ko rin tapos yung sa shop. Pinaayos ko rin yun kasi tagas na yung oil seal. Then update to sa mga body kits niya. Okay na. Ayan. Na primeran yung tire hugger, yung custom head cowl at saka yung modified tail assembly niya. Okay, so spot finding na lang ako dyan. Yung hanapin ko yung mga maliliit na butas at yung mga imperfections. Then liha, final top primer. Then base coat na tayo sa itim para dire-diretso na sa layout. So yun, power. Pinturahan ko na yung mugs ng base coat niya na itim. Tapos mamaya may gagawin akong kulay sa kanya. Sana okay yung kalabasan para power. Update lang dito kay Blue. Ayan. So ayan, nalagyan ko na ng mga kailangan takpan para sa layout niya. Shit pa. At dire-diretso na ako ng kulay ng blue para dito. Ayan, kagaya niyan. Update lang yun sa ginagawa ko na blue. Ayan, ito yung blue. So, ayan. Ayan yung pagka blue nya. So ayan, yung mga mags na pinturahan na rin. Ang rare. Ito na, tapos na siya. Ayan. Yung custom receipt ng
tail assembly sa motorbike. Napagawa ko na siya. So yun, ang kulang na lang ngayon is bubuuin ko yung buong motor. So yun, update ulit dito kay Blue. Ayan, kompleto na yung mga gamit na ginawa ko sa kanya. Ayan na siya. Kalansay ngayon. Ikakabit ko na yung mga kailangan na ikabit sa kanya para makita na natin yung itsura niya. No? So yun, aware. Update lang dito kay Blue. Power. Bukas kukunin na to. Pero bago yun, siguro ipipictorial ko muna. Nabulabul ko muna kaya medyo tugyot-tugyot ako. Ayan lang. Finishing touches. Ayan. Ayan. Nakita siya. So, ginawa ko dyan yung custom head cowl niya. Tapos yung modified tail assembly, yung buong likod na yan, tapos tire gear, yan. Tapos paint job, then ininstall lang ko siya ng ninja side mirror na foldable, tapos yung mugs, yan, pininturo ako, ininstallan ko rin siya nito ng all weather, yan, all weather na, no, yun siya, all weather na Wally kasi sliders. Tapos yung handle grip OKM. Ayan. Then ito yung sa tail nya. Tapos ininstall ako siya ng eagle eye din for dagdag visibility sa likod. Tapos ayan, yung universal mud guard nya. Then ito yung plate. Okay, ayan. Nandito naman sya, yun sya. So, kumbaga, malayong malayo na siya dun sa dati niyang itsura. So, yun. Gagawa ko na lang siya ng video montage. So, Power, signing out na. Motofight. Good evening, ladies and gentlemen. We are tonight's entertainment. Sama kita sa vlog, babe. Magba-vlog na ako dito. Pauwi na
sila. Yes. Pinggit pa uwi yan sa tuba. Ayan.